Matagal na pong panukalayaan, matagal na po namin sinasabi sa CHED. Ang problema po sa CHED is that matagal rin pong kumilos ang TWG para pag-aralan kung paano mapapaikli po yan. 2005 pa po sinisigaw na po ng grupo namin at sinisigaw na rin po sa Teacher Education Council ng 2008 na kung saan po kay kabilang na kailangan bawasan na rin po yan at damihan po yung tinatawag nating practicum side. Kasi kung titiyan po nating international benchmarks, lumalabas po na binibigyan natin ng mas magibat na pundasyon, yung basic, kaysa po dun sa tinatawag nating specialization. Na kung saan, pagdating po ng magtatrabaho na yung mga bata, makagraduate na po sa paaralan, sa university or sa colleges, ang ginagawa po ng mga employers ay nagre-re-educate sila, nagre-retraining pa ulit sila, which is doble gasto sa mga employers. Kaya I am with the good senator with their proposal at nagpapasalamat ako at nakita rin po ng EDCOM 2